Pag siya ay nagsasalita, nakakaiyak mo ang mga balita, mga balitang tunay na may ebidensya. Ituloy ang balitang mali, ang mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at mag-consento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto. Tayong magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Talaga.Jack. Talaga.Jack First Challenge. Nagmamahal luyan sa ating Pangulo para sa bayan nito. Minamahal ni Tatay.Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo, mag-subscribe na, mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo, Balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Ating nakakalamunan, malinis at nagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali na fake news. Kaya magulan ka na at magpapalagay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinyon mo at respeto. Kaya pinagbabasihan dito. At may kantahan pa, Tatay.Jack. Hi, this is Talaga.Jack, back from his relaxing vacation on board the Norwegian Bliss, where about 70% of the crew and staff is composed of Filipinos who are very helpful. They represented our country very well. They have acquitted themselves very splendidly. Mabuhay ang mga Filipino crew, yung mga tauhan ng Norwegian Cruise Line, especially sa Norwegian Bliss, sa magandang serbisyo ng kapwa nating kababayan. Okay? Pagpatugtog muna tayo ng ating Philippine National Anthem. Okay? Pambansang awit ng Pilipinas. Lupang binilikan, bulan ka ng mag-iiyak, sa manlulupin, di mo masisiyo. Sa nagkakatulo, sa sibuyan, sa namin ang mga, ang nagkakatula at tawid sa muntay binamahan. Ang
ay nanalig. Ang bayan ang may pag-ibig, lumalang mo. Okay, thank you. So, unang-una, babatiin ko muna yung mga unang dumating, si Rising Flag. I hope he's here. And magaling po yan, si Rising Flag. Okay. Si Zenaida de Borja, auto supporter. And then we have si Mayen. Si Mayen, namimiss ko na yan, mag-comment. At si Kat. Kumusta na, Kat? Okay. Right now, nang umalis ako, 6,086 ang aking subscribers, hindi na bawasan, hindi na dagdagan. Okay? So, I hope we can build up on more subscribers po. Salamat sa mga tumatangkilik at nag-subscribe sa aking channel. Mali-muli ang type ko. Walang fake news dito. Ito ang channel ng GIBO TEODORO for President. Hindi ko kinukubli yan. MAKIISA na sa GIBO for 2028 for President movement. Secretary GIBO TEODORO ang karapat-dapat na maging presidente sa 2028. Aking pananaw po yan. It's an educated opinion. He is the best among all the presidentiables. Okay? Si Secretary GIBO TEODORO ang karapat-dapat na maging presidente sa 2028. Bakit? GIBO TEODORO ay tapat sa ating Pangulo at sa kanyang trabaho. Hindi siya nagrereklamo at madalas ngayon kasama ng ating presidente. Parang inuubog siya ng presidente para sa darating na panahon. Makikita niyo mamaya sa news interview ni Pbbm na kasama parati niya si GIBO TEODORO. Kasi bakit? Matino ang pag-iisip niya at siya ay mapagkakatiwalaan. Hindi po siya backbiter. Tulungan natin si Secretary GIBO TEODORO na nakilala ng mga botante. Okay. Mag-subscribe na kayo dito sa channel na that is trying to convince him to run for the presidency. Hindi ko mapatakala. I don't know the Tagalog word. I forgot it. Mag-subscribe na po kayo dito sa kanyang channel. Sate Jack's Analysis and Opinions channel. Protect Pbbm in our country from politicians who are only looking out for their personal interests and are without honor, integrity, and have no sense of justice. Kailangan ang mamuno sa atin po ay yung mayroong honor, integrity, have a sense of justice. Ito po ay galing sa mismong ating presidente. Excuse me. President Marcos said, sabi ng presidente natin, there is no room in this government for anyone who places personal interest above serving the Filipino people with honor and integrity and justice. Diyan ko kinuha yung aking paalala. Okay. Ito na ang aking adhikain at saka prinsipyo.
Manindigan po sana ang lahat na may malasakit sa ating bayan sa tamang adhikain at prinsipyo. Sumusunod po tayo dapat sa batas, ating respetuhin ang bawat buhay ng sambayanan ng taong ng ordinaryong tao. Let us respect each and every life. We should not tolerate those who have no remorse in killing people. That is a very bad example to believe in. The ends just not justify the means. Respect for life is paramount. Okay po? Mahalin natin ang ating bansa kaysa sa mga iniidolong politiko. Okay. Keso, I sad to note that marami pang nag-iidolo sa politiko kaysa sa inang bayan. Nakakalungkot. Parang sila po ay na-indoctrinate na ng maling adhikain. Ang tama ay tama, dapat suportahan at purihin. Ang mali ay mali, dapat tabanan at patikusin. Okay, kaya dito po, maski anong kulay nyo, basta palagay natin mali po ang ginagawa. Maski si President Bongbong Marcos pa yan. Pag mali ang ginagawa, ay papatikusin natin. How much more kung mali ang ginagawa ng ibang politiko. Tapos puso pong nagpapasalamat, hindi. Labanan natin ang mga fake news. Fake news channel. Mag-unsubscribe na po kayo sa kanila. Dahil kasi hindi sila nakakatulong sa progreso ng ating bayan. Okay? They contribute to the destabilization of our country. Tapos puso pong nagpapasalamat si Tatay sa mga preferred and regular members niya. I thank you, Alex Sanchez, for rejoining po ang aking channel, page subscribers, page members. You made my heart swell with joy. Of course, all the others all the other subscribers, they really make my heart swell with joy. Okay? Pero si Alex Sanchez po ang latest po. Salute po, Alex Sanchez. And then, maraming salamat kay Papa B. Parati siyang tumutulong sa akin. Kay Reyna Lintek, sa Team Lintek, sa pagtulong sa channel ni Tatay Jack First. Okay? Hindi ko sila nakakalimutan. Salamat din sa Team Kulelat, sa This Is That channel, Hong Kong Angels, Mami Monique Bachman channel, Auto Supporters Team Ohio, ISIS TV Family. Supportan po natin ang magagaling na channels and channel host. Sila Ka Inaro, these are politicals, Papa B Entertainment, sometimes political. Si Rising Flag TV na napakagaling at si Trex Sevilla. Important, kung di pa kayo nakapag-subscribe sa kanila, please do me a favor. Just follow them and subscribe. Thank you sa patuloy ninyong pagsubaybay at pagsuporta sa mga LS ni Tatay. Okay. Before I discuss po yung topic natin, ay nagbigay ko ng listahan kay Batch the moderator kasi may mga
empleyado ng Norwegian Bliss or Norwegian Cruise Line, you wanted to be mentioned in the LS. Okay. So sabi dito, here's the list Tatay Jack provided. Okay. A shout out to the following people from Norwegian Bliss. Aaron Zena, who wants a shout out to his mahal, Shalin Song Song, Charles Arganyosa, RJ Benaventura, JP Martinez, and Christian Macam. Mabuhay kayong lahat dyan. John Niala wants a shout out to his wife Anna Marie Niala, Dian Niala clan, the Politico clan, and an IRC rider, Assistant Major D. Jacqueline Gatula, okay, from Laguna, I think. Paulo Kayambao wants a shout out to his wife Rochelle, bartender Miko Holgado, bartender, napakabait po yan si Miko Holgado. Nagbibigay ng drinks. Bartender Rayzon Mendoza, waiter Jen P. Kaluya, Indonesian waiter Harry Cristianto. Okay. Pangunahing balet mamaya yan. Larry Marquez, who wishes to greet his wife Marie Jo a very advanced happy December birthday. Head bartender Wilson Valeriano, guest service associate Darlene Filipinas, assistant waitress Joan Canavista. Sorry po for the autocorrect error, Miko Holgado, okay? Sorry po for the autocorrect error, Rachel Kiambao. Welcome to Tatay Jack Ferbs and Ma'am Ubat, sabi ni Trexie Villa. Before we discuss po yung ating channel, I would invite those who would like to makisaw-saw sa akin. Nandan na ang hagdan. Huwag kayong matakot. Basta magalang lang ang diskusyon natin. You're always welcome. Okay. Unang-una, pakinggan natin ang mga pangunahing balita. Magandang araw, narito na ang mahahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbuo ng mga bagong disenyo sa infrastruktura para sa flood control bilang paghahanda kontra climate change. Sa kanyang naging pahayag sa Laurel, Batangas, sinabi ng Pangulo na ang pangangailangang baguhin at palakasin ang disenyo ng mga infrastruktura ng bansa bilang tugon sa tumitinding pagbaha. Kasunod dito ng pinsalang dulot ng bagyo, partikular na sa Bugaan Bridge sa Laurel, pati na rin ang slope protection ng tulay at isang kalsada sa Agoncillo, Batangas. Dahil sa mga pinsala, naging limitado ang daanan papunta sa ilang barangay na naging hamon para sa mga emergency response teams. Bukod dito, iniutos din ni Pangulong Marcos sa Department of Trade and Industry na tiyakin ang kalidad ng lahat ng materyales na gagamitin sa mga infrastruktura. Nagtungo sa Talisay, Batangas ang Pangulo ngayong araw para sa pamamahagi ng iba't ibang uri ng ayuda sa mga biktima ng Bagyong Christine, pati na rin ang pagdaraos
ng isang memorial mass sa Ground Zero sa Barangay Sampaloc. Sinasabi yung flood control, talagang nang-overwhelm ang flood control natin. May flood control tayo, hindi kaya. Hindi talaga kaya dahil sa buong kasaysayan ng Pilipinas, wala pang ganito. Ngayon lang natin haharapin ito. Kaya dapat maunawaan talaga ng tao, hindi lamang yung budget, hindi kung ano yung science, what's the science, follow the science, see what's happening. Tignan ninyo, hindi lamang dito, nakita nyo ba yung nangyari sa Espanya? Nakita nyo ba yung mga nangyayari sa iba't ibang lugar? Sa states, yung mga nangyayari. Ganyan din, doon din sa mga lugar na yun, ngayon lang nangyari yan. Kaya gagawin natin, babaguhin natin ang mga design, patitibayan natin yung mga infrastructure, mga flood control, yung mga slope protection, pati yung mga tulay. Lahat yan, kailangan natin baguhin, tignan natin na mas magandang design. Nakapamahagi na ang Department of Labor and Employment ng mahigit 107 million pesos na halaga ng tulong sa ilalim ng TUPAD Workers Program para sa mga naapektuhan ng bagyong Christine at Leon. Sa tala ng DOLE, aabot sa kabuang 100.9 million pesos ang naipamahagi sa nasa 23,000 individual mula sa probinsya ng Camarines Sur. Nasa 1,000 beneficiary naman mula sa Albay ang nakinabang sa kabuang 4.3 million pesos. Mahigit 200 naman mula sa Catanduanes ang nabahagi na ng kabuang 1.29 million pesos. Sa Masbate, nasa 182 residente ang nakinabang mula sa mahigit 718,000 pesos. Nagsimulang mamahagi ng paunang 30.83 million pesos na tulong ang DOLE noong October 28 para sa mahigit 7,200 apektadong benepisyaryo mula sa Albay, Camarines Sur, Masbate, Sorsogon at Catanduanes. Bawat benepisyaryo ay sinweldohan batay sa mga trabahong ginawa nila kasunod ng nagdaang bagyo tulad ng paglilinis, pagtatanim at pagsasaka at pagre-repack ng relief goods. Tiniyak naman ni DOLE Bicol Director Imelda Gatinaw na magpapatuloy ang mga programang tulad ng TUPAD para alalayan ang mga manggagawang naapektuhan ng kalamidad. Hindi pa rin sumasagot ang China sa demanda ng Pilipinas ukol sa bayad o danyos para sa mga pinsarang dulot ng pang-aabala ng China Coast Guard sa rotation at resupply mission ng Maynila sa Ayungin Shoal noong Hunyo. Sa isang press briefing sa Camp Aguinaldo sa Quezon City ngayong araw, sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr. na wala pang sagot ang China sa ipinadala nilang liham sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs. Sa naturang sulat ay sinisingil nila ang China ng danyos na aabot sa 60 million pesos dahil sa insidenteng naganap noong June 17. Kabilang ditong danyo sa sapilitang pagkuha ng CCG crew nang hindi bababa sa 7 armas ng AFP, pagbutas sa 2 rigid-hulled inflatable boats, at pagsira sa navigational at communications equipment sa barko ng Pilipinas. 8 tauhan ng Philippine Navy ang naiulat na nasugatan mula sa nasabing insidente ng pangharas ng China. Isa sa mga nasugatan ay si Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo na naputulan ng kanang hinlalaki na kalaunan ay naibalik din sa tulong ng mga doktor ng militar at mga katuwang mula sa Makati Medical Center Foundation. Magpapatupad ng rollback ang ilang kumpanya ng langis sa presyo ng gasolina bukas, November 5. Nag-anunsyo ang mga kumpanya ng langis na bababa ang singil nila sa gasolina ng 10 sentimo kada litro. Kasabay nito, tataas naman ang presyo ng diesel ng 75 sentimos kada litro. 50 sentimos naman ang dagdag sa presyo kada litro ng kerosene. Ayon sa kumpanyang Shell, nagkaroon ng paggalaw sa presyo bunsod ng pagbabago sa singil sa premium freight at biofuel. Matatandaang noong nakaraang linggo ay tumaas ng 50 sentimos kada litro ang presyo ng diesel at kerosene habang 20 sentimos ang itinaas sa presyo ng kada litro ng gasolina. Pinag-iingat ng pag-asa ang mga residente sa mga lugar na naapektuhan ng naunang bagyong Christine at Leon,
lalo na sa Luzon dahil sa posibleng epekto sa kanila ng papalapit na Tropical Storm Marce. Batay sa forecast track ng Pag-asa, tinatahak ng Marce ang daanan sa pagitan ng mga dating track ng Christine at Leon. Kabilang sa mga inaasahang tatamaan ng bagyo ang Northern at Central Luzon. Apektado naman ang buntot ng Marce ang dulong Hilaga at silangan ng Luzon na makararanas ng katamtaman hanggang mabigat na buhos ng ulan. Inaasahang magla-landfall ang Marce sa bandang Babuyan Islands o sa Northern Cagayan, Huwebes ng gabi o Biyernes. Nakaabang din ang Pag-asa sa inaasahang pagdating ng panahon ng amihan ngayong linggo kung saan magsisimulang maramdaman ang malamig na simoy ng hangin sa buong bansa. Ayon sa Pag-asa, posibleng palakasin ang pagdaan ng bagyong Marce ang malamig na ihip ng hangin kaugnay ng amihan. Inaasahang opisyal na idideklara ang simula ng panahon ng amihan ngayong linggo. Nagsisimula ang amihan sa pagitan ng huling linggo ng Oktubre at unang linggo ng Nobyembre at nagtatapos bandang Marso. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo. Okay, yan ang pinakabago po na balita galing po sa Philippine News Agency. Okay. Ayusin ko lang muna isang budget ko. Okay. Okay. Dumating na rin si Daniel Berry Sports o si Clarice Quilion from Pangasinan. I'm very proud of you, Clarice. Si Trek Sibilia also from Pangasinan. Magaling pong political bagger. Si JNL Pinion, ang pinakamagaling na political commentator sa SOCMED. Si Mami Monique Barkman, the real talker. Okay. Si Mercedes Salvatierra of the SSTV family and si Teresilin po na member po ng SSTV family. Okay? So magtalakay na po tayo. Talakayin natin ang importanteng issue. Makisasaw kayo kung bakit bagsak ng todo ang pagtitiwala ng taong bayan kay VP Sara. Maging magalang sana tayo sa pagbibigay ng inyong opinion. Dito po tatalakayin natin, nagsasabi kayo, nagsisinungaling ako sa thumbnail po na bumagsak ng 28 points, hindi po 28%, 28 points ang pagtitiwala ng tao kay VP Sara. Alamin natin bago tayo manghusga, bago kayo manghusga sa akin. Kung totoo po yung sinasabi ko o hindi. Mula sa PhilStar, galing kay Merle Lyson, Filipino Star ngayon, November 1st, 2024. Galing po yung report niya sa Okta mismo. So hindi siya pwede mambola. Bumulusok o nakitaan ng malaking pagbaba ng trust at performance ratings ni VP Sara Duterte sa latest surveys na isinagawa ng Okta Research noong nakaraang buwan. Ang Okta Research ay sa aking pananaw is the most accurate po na research firm. Kasi hindi po na nalalayo ang mga resulta niya ng research nila. Itong Okta ay hindi po maka-Pbbm yan. Yan po ay they are composed of UP, faculty and researchers. Masasabi mo bang ang mga taga-UP ay maka-Marcos o maka-Pbbm? No. But they are objective. That's their advantage. Okay? Believe na believe. Kasi si Mrs. First is a graduate of UP and I know that those who graduate from UP are brilliant. Base sa resulta, balik siya sa news po,
base sa resulta ng non-commissioned survey na inilabas ng Okta Research kahapon, ang trust rating ni Duterte ay bumaba ng 6% o mula 65% ay naging 59. So 65 bumaba ng 6 kaya naging 59. O nasaan po yung sinasabi mong 28%? Mamaya po. Huwag tayong maging atat-tatat po. Nagsisingaling ba ako? 6% lang yung binawa. Sa panahong ito, 6%. Okay, tama po yung balita. Ayon sa Okta, this significant drop raises concerns, particularly as their distrust rating now stands at 14% with 27% respondents undecided. Lumalaki ang mga taong bilang ng mga taong hindi na nagtitiwala po sa kanya. Malamang those 27% undecided are going to break towards being distrustful of PP Sara. Okay. Ito na po yung 28%. This downward trajectory in trust rating is stark compared to March 2023 when she enjoyed an impressive trust level of 87%. 87% ang pinanggalingan ng trust rating niya nung hindi pa siya nagsasalita. Nung suportado pa niya si PBBM. Nung she was thanking PBBM for the trust he has given her as the Department of Education Secretary. Kaya yan po siya tumaas. 87. So ito po katunayan na hindi po ako nagsisinungaling. Hindi lang wala yatang political blogger na nag-analyze ng ganito. I am more into deeper analytical study of the issue being I am going to discuss. This represents a 20-point drop in the trust rating of BP Sara. Paano nakuha yung 28%, 20-point drop? 87 less 59 equals 27 points. That's not in terms of percentage, 27 points. 28 points. So, tama po ang aking analysis. Palagay ko, walang ibang vlogger na mag-analyze ng ganyan. Kasi, mas malalim yung analysis ko. Hindi naman sa pagmamayabang. Bakit? Siyempre, noong 87% siya, supportado pa niya si PBM. Nung pagkaalis niya sa DepEd, medyo mataas pa kasi hindi siya nagsasalita kay PBBM. Nung pagkatapos niyang magsalita laban kay BBM, doon na bumulusok ang kanyang pagbaba ng trust rating. Isabay mo pa dyan ang hindi niya pagsagot sa mga tanong ng mga kongresista tungkol sa kanyang budget sa DepEd. Pagsama-samahin mo yan, ay dyan po ang dahilan kung bakit po 28% ang pagbaba ng kanyang trust rating. Pagtitiwala ng taong bayan sa kanya ay bumaba ng husto. Makaka-recover pa kaya si BP Sara sa pananaw ng taong bayan? Posible, pero di na niya ulit makakamit yung 87%. Pero pwede pa siyang umangat ng konti. Magmula doon sa konti pagbaba ng kanyang trust rating sa ngayon. Huwag lang siyang
maging kulang sa katalinuhan na alam na niya na ang ginagawa niya na pagbatikos kay Presidente Bongbong Marcos ay hindi effective. Mas lalo siyang bumababa sa kanyang popularidad. Bakit kanyo? Yung mga dating sumusuporta kay Baype Sara na sumusuporta rin kay Pbbm ay mawawalan na ng amor sa kanya. Plus yung mga independents po ay dapat ganito ang ating VP Sara. Wala namang sinasabi ang ating presidente sa kanya. May kukumpara niya. Sa latest nga na news, ayaw bumatikos ni PBBM sa mga Duterte, lalong-lalo na kay President Rodrigo Duterte sa kanyang appearance sa Senado. Pwede niyang banatan si Presidente Rodrigo Duterte doon, pero hindi. Kasi sa pananaw ng ating presidente, hindi po makakatulong yon sa ating bayan. Okay? Siguro ang sandali. Natatakpan ako. Hindi makakatulong yun sa ating bayan. So, let PRD, or former President Rodrigo Duterte, destroy himself. He's not going to be a persecutor of PRRD by aiming arrows at the former president. It's not like that. Ever since nang napatalsik sila, hindi po gumaganti si PBBM sa kanyang mga critics. That is one thing that we have to accept. Talagang mabait po siya. Meron po ding halong katalinuhan yan. The people of the Philippines will see contrast between the Dutertes and PBBM. Sino ang mas mabait? Sino ang mas mabait? Siyempre, si PBBM. At ang tao are more likely to side sa mabait kaysa isang gano. Okay? Yan ang analysis. Makaka-recover si VP Sara kung tatahimik na lang siya at gawin niya ang kanyang trabaho, maglibot sa buong bansa at ipakita na she is concerned about the welfare of the ordinary citizen. Kaso, ang sabi nga ni Sandro Marcos, ito po ang therapy niya by going ballistic. Okay. So, going ballistic ang therapy niya sa kanyang sarili, meaning BP Sara, but it doesn't work. It doesn't work, di ba? Yeah. Sa akin pananaw, it doesn't work. I don't know. Yung mga DDS, tayo tuwang-tuwa na si VP Sara, si Presidente Rodrigo Duterte ay palaban. Pero yung mga nagising po, na nire-respeto ang bawat buhay at karapatan ng sino man sa taong bayan, ay hindi po payag sa mga sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte. Na, example, matagal na raw siyang pumamatay. Okay. Sa yan po ay krimen. Matagal na siyang pumapatay na. Sinabi ni Senator Panfilo Lacson na hindi daw umamin si Presidente Rodrigo Duterte ng krimen, ng anumang krimen. Umaamin kang pumapatay ka eh. Hindi ba yung krimen Senator Panfilo Lacson? Hindi ba krimen yung inuudyukan mo ang pulis na
inganyuhin ang mga suspect naman laban? Hindi ba po yung krimen? Kaya medyo nawalan ako ng amor kay Senator Panfilo Lacson. Unang-una, katulad din siya ni Sen. Amy na parang binastos ang ating presidente. Siya daw ay kakandidatong independente. Hindi niya kailangan ang tulong ng administrasyon. Nagkamali yata ang mga political strategies ng Pangulo. Ni-include po si Senator Lacson. Okay? Ito po, aking lang pananaw yan. Diba? Yung mga nagdidepensa kay ex-Senator Lacson, ay hindi, matapang yan, ay straight to the point yan. Pero hindi, yung pagsabi lang niya na walang inamin na krimen, si dating presidente Rodrigo Duterte ay pananakip kay PRRD or kulang sa talino si Panfilo Lacson. Ang kailangan natin sa Senado ay may talino po. So, doon ako kung iboboto ko po siya. Simple lang. Kapag hindi mo makita na umamin si PRRD, kala nyo siguro, nagbibiro ako. Tignan nyo sa news. Okay. Malamang hindi ko po iboboto si Senator Panfilo Lacson. Una, parang binastos niya rin si Pbbm by declaring himself to be independent, doesn't need the Pbbm administration endorsement like Sen. Amy Marcos. Okay, binigyan ko pa siya ang chance doon, pero stating that President Rodrigo Duterte did not admit to any crime in his appearance in the Senate is a lot of BS. I thought you were intelligent enough, Senator Lacson. I thought you were brave enough. So, I myself, I am inclined not to vote for Senator Lacson because of that statement. Okay, ewan ko sa inyo, you can always vote for him. But I'm very particular with intelligence po. Okay. This represents a 20-point drop in the trust rating of VP Sara from 87 to 59%. Okay. Okay. Oh, that is the first discussion. So, hindi po ako nagsisinungaling. It's just that my analysis is deeper than most political bloggers. Okay. Yan ang advantage nyo dito if you subscribe to this channel. You get another perspective. Okay. I miss blogging. Nawala ako sa ilang araw dahil sa cruise ko sa Mexico. Atat akong mag-vlog ulit pero walang internet. Ewan ko kung anong nakba namin. We paid $120 just to get an internet, but the package included only Facebook, and most of my subscribers are from YT, YouTube. Pasensya na po kayo. Next time po, although it's more expensive perhaps, I'll get the most. We are scheduled to go on another cruise this July, the coming July, okay? For our 50th wedding anniversary. The majority of
Another news po. Ito, discussing po yung survey po. Marcos rating stable, big drop for Sara by Octa. Story by John Vic Mateo, Philstar. Bumaba po ba ang trust rating ng ating presidente? Okay, bababa. Kasi maraming vloggers na umatake sa kanya, bumabatake sa kanya, lalo-lalo na ang mga Duterte. Si VP Sara ang umatake. Maraming tumahanga kay VP Sara. So ultimately, yung mga tagahanga ni VP Sara ay medyo humanga kay Presidente Bongbong Marcos, ay siyempre magsaside kay VP Sara. Marami ba sila? Hindi po. Hindi po ang sagot. Hindi po sila marami. Kasi ang bagsak ng kanyang rating ay 2%. Sabi mong 3%. Hindi gaano siya stable within the margin of error nga po yan. Parang hindi po nagbago kasi within the margin of error ay pwedeng hindi po nagbago. Okay. So, sabi dyan, bababasa lang tayo ng news. Dito po ay wala pong fake news. Okay. A majority of Filipinos continue to trust and approve of the performance of President Marcos and Vice President Sara Duterte. Bakit na-include po si Vice President Sara Duterte? Kasi po, above 50% pa rin ang trust and approval rating niya. So, majority pa rin. Pero ang tanong dito, sino ang mas mataas po? Right now, spoiler alert, sa lahat ng government officials or yung top 4 lang, si Presidente Bongbong Marcos ay ang nakakaangat. Siya po ang highest po ang performance and trust rating. Despite the fact na bumaba ng konti. Pero hindi kasing baba ng ibinaba ni Vice Presidente. Okay? Malinaw na malinaw yan. Okay? According to the third quarter, a survey conducted by Octa Research Group, alutin ko, of all the survey firms, Octa Research is the most reliable. Okay? Susunod dyan ang Pulse Asia, SWS, and then yung publikos na Maka Duterte. Okay? But while the numbers, balik tayo sa balita, but while Marcos ratings were stable, Duterte saw a further decline in her numbers. The survey conducted from September 4 to September 7 showed. Okay. Masyado na bumaba ang ating Vice Presidente. Okay. Na-discuss ko na yun sa unang portion po. Based on the results released on Thursday, 66% mataas of that 1,200 respondents said they were satisfied with the performance of the president, down 2 points. Bumaba pa niya ng 2 points from 68 in a similar survey in July. Meaning 68 naging 66. Mataas pa rin. Despite na yung na constant attacks by DDS bloggers ng supporters at ni VP Sara. I-exclude ko sa Presidente Duterte kasi hindi na matalino po si Presidente Duterte. Hindi po na po siya umaatake. Magmula nang na-notice siya
na-notice niya na sobra ang pagbulusok ng kanyang popularidad mula ng January na inatake niya si Presidente Bongbong Marcos na tinawag ng bangag. Natuto siya ng diksyon. Ang sabi nga ng isang magaling na philosopher, intelligent man, insanity is doing the same things over and over again and expecting a different result. Kaya hindi na po inulit kasi nung isang history po, nung election, ginamit niya yung paninira kay BBM, hindi umepekto. Nung yun natalo yung kandidato niya. Inulit niya ng January, kasama yung anak niya. Tinawag na kung ano-ano ang ating presidente. Number 1 pa nga siya noon that time sa senatorial surveys. Tapos napansin niya na bumagsak ang kanyang popularidad. Magmula noon, hindi na niya masyadong binatikos si PBBM. Diba? Sabi pa nga niya, there is no big mistake on the part of PBM na enough to be critical of him. Hindi daw po pwedeng batikusin si PBBM dahil walang masyadong malaking pagkakamali. Ang sabi ni Daniel, Tatay Jack Perch, walang natutuwa sa mga pinagagawa ni BP Duday Pusit. Ang mga kasama na lang nila sa kulto ang nauuto. Tama po, si Trexie Villa. Katulad ng sabi ko, suportahan po natin siya. Iba ang tema ng masyado siyang matapang. Pero okay lang. Kasi kailangan natin ng matapang. Ako ay moderate po. Mapansin nyo. Pero tuwang-tuwa ko dito kay Trexie Villa. Napansin mo ba na ipinopromote ko yung channel mo sa banda? Katulad ng Kainaro, Rising Flag, si Papa B. Okay, balik tayo sa balita. Octa noted that Marcos rating, while down 2 points from July, remain statistically unchanged. Walang nabago. Stable po. As the numbers are within the margin of error, plus minus 2%. So nasa margin of error po. Galing po yan sa Nogta. Pero yung pagbagsak ng popularidad at trust rating ni VP Sara, ay hindi mo na consider na within the margin of error kasi it's over 2%. Okay, it's between 6 to 8%. Okay, diba? Trexie Villa, diba? Ito ang sabi ko sa iyo, ito ang itatopic ko. I followed through with my promise na itatopic ko. Nag-usap kami kasi ni Trexie Villa sa Facebook. Okay. Sabi ko, ito ang itatopic ko. Kasi, although late na ako, iba ang aking pananaw, ang pag-discuss. Okay. It was different. Balik tayo sa balita. It was different for Duterte who saw an 8% drop. Hindi po 8%. Kasi 8 points po. Kasi kung sasabihin mong 8%, hindi po tama. 8-point drop in her performance rating from 60% in July to 52%. Tandaan nyo, yung 52%, importante po yan. Mamaya ako di-discount to sulit yan. So, 52%. Ang layo po ng diferensya ng performance rating ni Presidente. 66%. Ikumpara mo
sa 52%, mayroon pong diferensya na 14%. Samantalang noon, 87% ang kanyang performance rating. Only trust rating, whatever. Pero during the past few months, on the 2023, she used to have the best performance rating among all the top 4 officials of our government. What happened? Oh, why is it so? Why was it so that she got the highest performance rating? Because at that time, explanation po, she was seen as doing her work. May mga appearance siya na nagbibigay ng mga tulong, and no comment siya parati. So the people gave her a pass. The trouble began, as I have predicted, wag din siyang banatan masyado hanggang hindi po siya nagsasalita. The trouble with Vice President, it will come later. Kung nagsalita siya, doon siya mababanatan. And it did happen. It did happen. Nagsalita siya. Hindi naman niya alam ang kanyang sinasabi. Mali-mali pa ang kanyang sinasabi. Kaya, gano'n ang nangyayari. Excuse me. Excuse me. I'm still under the weather. Okay? Gano'n ang nangyayari. Nagsalita siya ng kung ano ang i-feed sa kanya ng kanyang mga advisors, ay yun ang sasabihin niya. Hindi siya, mga advisors niya, palagay ko, nagbibigay ng advice ng mga sasabihin niya. Dapat, BP Sara, palitan mo yung mga engot mong advisors. Dapat paligiran mo ang iyong sarili ng matitino ang isip at saka objective na advisors para umangat ulit ang pagtitiwala ng sambayanan sa iyo. Advisors nga, tumahimik ka muna. Ipakita mo. Tulad nung ikaw ay nakakangat, tahimik ka, parati kang nakikitang tumutulong yan sa mga na may bigas pa, kasama mo pa nga si SNIME. Kaya mataas ang tingin ng tao sa iyo noon. So kung tatahimik ka at ipakita mong tumutulong ka ulit, magpakita ka kung may sakuna o kung may baha, ay angat ulit ang pananaw ng tao sa iyo. Huwag kang masyadong umatake nang wala ka namang sapat na ebidensya. At saka sagutin mo yung mga tanong ng Kongreso para magkaroon ng tiwala ulit sa iyo ang taong bayan. Isa pa, inilaglag ka ng iyong tatay. Paano? Sa Kongreso po, hindi ka nag-take oath po. Bale, wala kang respeto sa isang sangay ng ating gobyerno na mayroong karapatan mag-imbestiga. Anong ginawa ng tatay mo? Siya ay nanumpa doon po sa Senado to tell the truth, nothing but the truth. Pero ikaw, napasaway po, ay hindi po sumumpa. Ibig sabihin, pinatunayan ni Tatay Diggs mo na mali po yung ginawa mo na hindi panunumpa sa kamera. Parang binastos mo ang kamera. Ay, mga DDS, paano nyo ako babatikusin sa aking sinabi? Di ba? Di ba malinaw yan? Na maski nagmura
si Presidente Rodrigo Duterte sa Senado, although hindi rin paggalang yan sa Senado, magmumura ka ng Bagsak, at least nanumpa siya. Ikaw, VP Sara, hindi ka na nga nanumpa sa Kamara. Nag-challenge ka pa. Sabi mo, you will undergo psychiatric evaluation and drug test. If the young guns will accept your challenge. Tandaan niyo yan? And sabi ng young guns po, okay, we accept the challenge. But she has to come to Congress, swear taken oath, and answer all our questions po. Nakita niyo ba na biglang tameme ulit si VP Sara? Okay. I'm not interested in VP Sara surrounding herself with good-minded people as she has already revealed the real self. I found out that she cannot be trusted with government funds and she is not capable of projecting a professional image of all time. Very good. What I'm trying to say is if I were VP Sara, you may not be interested, but my first premise po, DNL, is will she be able to recover some of her popularity and trust perception of the ordinary Filipino people? Yeah. Although we know her character, those who are gullible enough, I'm not actually disputing what DNL opinion is saying. He, being very intelligent, cannot be convinced if ever VP Sara remains silent and goes around the country helping people. Because he is intelligent enough. That is only a pretext. But for most people, I would say they would believe her. My original premise is, will she be able to recover? Yeah. Will I believe it? No. Will I believe that she has changed? No. But politics is politics. And most people are gullible enough if they do not dig deeper into the real character of the person they admire. Okay? Balik tayo sa balita. As I said, basta nag-comment po kayo, I will immediately read your comments. Okay. Dissatisfaction with the Vice President performance increased from 12% to 15%. Duterte's trust rating also fell by 6%, 65% to 59%. Na-discuss ko na yan. Okay. Inulit lang. Okay. Octa said, sabi po ng Octa, there was a notable drop in Duterte's approval and trust rating among respondents sa Metro Manila, as well as the rest of Luzon, as well as from social economic classes A, B, C, and D. Meaning, ang ilang ang nagtitiwala sa kanya, yung A, B, C, and D, hindi na po nagtitiwala. Majority or many do not trust her. Okay. Her approval rating dropped 12 points. Ang grabe. Ang pagbaba niya sa Metro Manila, 38% na lang. Sa Balance of Luzon, mas mababa pa sa Balance of Luzon.
37% na lang ang approval rating niya. Kaya hindi po siya mananalo sa Luzon. While the trust rating of the Vice President declined by 13% in Metro Manila. Hindi na siya, majority of Metro Manila people are not trusting the Vice President anymore. 47% na lang. Ang 47% mababa sa 50%. Mas mababa pa sa balance of Luzon. 43% na lang ang nagtitiwala sa kanya. That is bad news for VP Sara and for the Dutertes. Okay. GNL Opinions is angry with me. Ayan, verticos na naman sa akin. Quit giving her unsolicited good advice. Binanatan na naman ako ni GNL. Okay, I respect your opinion, GNL, okay? Huwag mo naman. Talagang itong si GNL eh. Okay. Bakit about 50% pa rin ang kanyang trust rating? Kasi sa Mindanao, kasi mahal na mahal siya, ang approval rating po niya is 90%. Above pa nga eh. Above 90% po. Yan po ang sabi, according to the news, after polls showed a continuing decline in the Vice President's rating following her break with the Marcos administration earlier this year. I am still intrigued by the statement of Jenny. Stop giving her good unsolicited good advice. Don't worry, DNL, hindi ako sinusunod. Yung mga DDS, hindi ako susundin. Maski alam nila na yan po ang nangyayari. Yung emosyon nila ang mananaig. Banat dito, banat doon, kay Pbbm. Anong nangyari? Mas lalong lumalagapak ang approval and trust rating ni VP Sara na ipinidik ko. Ayaw lang maniwala ng mga DDS supporters at saka DDS vloggers. DDS vloggers. Ayaw lang maniwala. Kasi matanda na siguro ko, may speech impediment. Kaya gano'n. Pero lahat ng prediction ko ay nagkakatotoo. Nandito na po si Mila TV, thumbs up lang dyan. Okay, salamat Mila. I am very satisfied sa pagbisita mo, maski thumbs up lang. Okay. Okay. Ito nakakabigla. Sara ratings now lower than those of Cheese and Romualdez. So sa apat po, sino yung apat na pinakabaras na pinuno ng ating bansa? Siya po ay sila Pbbm, VP Sara, Cheese Escudero, at saka si Speaker Martin Romualdez. Dati siya, si VP Sara po ay nilalampaso yung tatlo po na ibang matataas na pinuno. Pero ngayon, dahil sa pinagagawa niya, ay lagpak po siya ng todo. Nakulelat na po si VP Sara. Hindi na naman ako nagsisinungaling sa aking thumbnail. Pag nagta-thumbnail po ako, lahat po yan ay batay sa news.
na hindi po may kakaila. Okay. Mega love shout kay Tech Villa, galing kay Obat, galing kay moderator po. Okay. Sabi dito sa balita, after falling below the ratings of President Marcos, Vice President Sara Duterte's latest drug and approval ratings have also settled below, obtained by congressional leaders in the latest survey. Sino yung mga latest congressional survey na tinutukoy po ng Okta Research Group? Okay, the most reliable survey enterprise. Okay. Duterte, who used to have, sabi ko nga di ba? Kasasabi ko lang. Duterte, who used to have the highest ratings among the top officials, has suffered declines in her ratings following a series of controversies issues with the Marcos administration. Di ba? Yan ang madalas kong sabihin. Excuse me. Naglalagay na ako. Mababanatan na naman ako ng DDS. Okay. Diba yun ang madalas kong sabihin dito? Kaya alam ng mga subscribers ko na parating tumatama ang ating analysis. Maski hindi tayo libo-libo ang subscribers. Ang pinaglalabanan dito ay kung sino parating tumatama sa analysis. Hindi paramihan ng subscribers and views. Maswerte yung nang-view dito sa akin. At least, malalaman nila na tama po ang aking sinasabi. Sabihin niyo sa akin kung saan ako nagkakamali ng aking analysis. Okay. Pero malamang, hindi sa mga regular subscribers ko, hindi po nila man nasasabing nagkakamali po ako sa aking analysis. In Octa's third quarter survey conducted from September 4 to 7, the Vice President obtained a satisfaction rating of 52% and a trust rating of 59%. Na-discuss ko na yan. Down from 60% and 65% respectively based on a similar survey in July. Okay, Jonas Sales is here. Salve Mayo, Jonas, I'll visit your channel later on. Okay. Marcos now, ito, has the highest numbers among the top officials, even if his figures have also declined, with 66% and 69% trust rating. Senate President Francisco Escudero, who assumed office in May, obtained a satisfaction rating of 65% and a trust rating of 67%. Hindi pa siya na-survey noon kasi this is the first time na-survey. It was the first time that approval of his performance was measured by Okta. His trust rating, meanwhile, remained the same as in June. Okay. Ito, nakakabigla. Ang tinatawag niyang tambaluslos ay inaungusan na siya. Okay. Speaker Martin Romualdez, who reportedly had the following up to Duterte last year, obtained a rating of 62% and 61%. Grabe. So, nalampasan na siya ni Speaker Martin Romualdez. Okay. Ayaw nyo man tanggapin mga DDS, yan po ang katotohanan na inilahad ng survey firm na I trust most, the Okta Research Group.
Okay? Okay. Ito po ang example kung bakit mabait si Presidente Marcos. Bakit hindi po siya nagbabago? From time immemorial, yung mga bumabatikos kay Presidente Bongbong Marcos ay hindi po niya ginagantihan. Si BP Sara nga, maski binanatan siya ng todo, puputulin daw ang lieg, hindi niya pinansin. At hindi niya sinira si PRD sa kanyang pagdalo sa Senado. Marami pong pwede siyang gamitin laban sa mga Duterte. Pero hindi po ginagawa ni Pbbm. Bakit kanyo? Kasi ang adhikain ni Presidente Bongbong Marcos ay magkaisa tayo. Ulitin ko, bakit po hindi gumaganti si Presidente Bongbong Marcos sa mga Duterte despite sa mga pambabatikos sa mga Duterte? Sa kanya? Kasi po ang adhikain ng ating presidente ay magkaisa tayo. Hindi magsiraan. Hindi niyo ba na-analyze yan? Kaya nga, this goes back po dun nga sa comment po ni DNL. I am going with the President's main concern na magkaisa tayo for the good of our country. Mahalin natin ang ating bansa. O ano ang makakatulong? O bakit? Kung di na siya magsasalita, di smoother pa ang running of the government ni PBBM. Okay? Kung di na babatikos si Sara Duterte, yan ang reason ko. Kaya I am giving unsolicited good advice. Pero, I know, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. on Monday refused to talk about former President Rodrigo Duterte and his recent admission about the drug war during a Senate inquiry. Okay? Di po gawain ni Presidente Bongbong Marcos na manira ng kapwa. Hindi ba? Katangi-tanging ugali yan ng isang tao. Kahanga-hanga. Okay? Hindi po yan nakikita ng mga DDS. Pero ako, kitang-kita ko yan. Kung matalino ang mga DDS, makikita nila yan. Kaso, karamihan sa kanila ay hindi po ginagamit ang king katalinuhan dahil sa pag-iidolo nila at sa kanilang mga sa mga Duterte. Kaya nga, dito sa advice ko, mahalin natin ang ating bansa kaysa sa mga iniidolong politiko. Okay? Balik tayo sa balita. Palace reporters were supposed to ask Marcos for his reaction about Duterte's revelation about his bloody campaign against illegal drugs. Okay? Parang nagkikwentuhan lang tayo dito. And if the Department of Justice should reinvestigate the matter, okay. Mayroon pong balita na hindi po, medyo po nababalita. Hindi ko lang, I had no time in printing it. Pero, suffice it to say that there is a move
PBBM to let justice takes its proper due course. How? Pinalitan po ang Prosecutor General ng Department of Justice. Okay. Pinalitan po ang Prosecutor General ng Department of Justice. This is a precursor of the possible filing of charges against those who victimize innocent people in line with PRRD's war on drugs. Take note of that. In the first analysis ko, there is a change in the Prosecutor General ng DOJ who was not doing, I think, in my opinion, due diligence to prosecute those who victimize innocent people in line with President Duterte's war on drugs. Dito lang yung marinig yan ng aking analysis. Okay. Wala po yan sa ibang channel. Okay. But the president immediately cut them off and said he does not want to talk about it as he intends to discuss the situation in Batangas. That shows the empathy of the president. Na yung politics is not that important when there are people suffering po. Di ba? Kahanga-hanga. Huwag na tayong politika. Asikasuhin natin ang problema sa Batangas na nakikita natin. Yan ang ibig sabihin ng presidente. Bakit nyo hihalo ang politika? Kasamantalang nakikita natin kung paano naghihirap ang mga tao sa Batangas. Di ba? Magandang banat ni Presidente Marcos yan na hindi nakikita ng mga DDS. Oh, pasensya na po, mga DDS. Magising naman sana kayo. Following the onslaught of severe tropical storm Christine, Marcos was in the province to distribute aid to Christine-affected communities. Nakikita niyo mamaya, papakita ko sa iyo kung paano nagpapasalamat ang mga tao sa ating presidente na nagpunta sa Laurel, Batangas para magbigay ng ayuda. I don't want to talk about it. Sabi ng president, he was firm. I need to talk about what's happened here. Yung mga engot ng mga reporter, si Neo Fricks from Team Lintek. Salamat Neo Fricks sa pagbisita. Okay. Tatay, okay. During the Senate hearing, Duterte, ito po yung reason why they were trying to get a comment out of our beloved president. During the Senate hearing, Duterte admitted that he had the death squad made up not of police officers but of individual he called gangsters. Gangster. Maaliporis pala niya, gangster si Presidente Duterte. He indicated that he wanted to spare the police from liability in relation to the drug war, which is not entirely true because he encouraged the police to encourage the suspect to fight back. Alam na, kung matalino ko, makikita mo yung conflicting statements ng presidente. Okay, Mila, maganda yung emoji yung ginamit ni Mila. I appreciate it. He even bid that he tasked the police to encourage yan po. Sa aming collaboration ni Rising Flag, ipinoint at namin yan. Drug suspect to fight back so that the law enforcers have a reason to kill him. Para magkaroon ng rason. Yeah. Ayan ang akin sinabi noon dyan.
kung nasigasig kayong sumusubaybay sa aking channel, yan po. As I have said, he may be a criminal. He may be the worst criminal, but he is a citizen of the Philippines or a citizen of our country or is a living thing. And his right to life is paramount, is most important. Ang sabi ni General FPRD was trying to get the sympathy of the policemen. Correct. That's why I consider him the best commentator around town, around Sokmen. Medyo matapang lang din dito, katulad ni Check Revilla. Dinabatikos ako. But I appreciate the fact that exclusive po na nandito si Mr. Gianao. Okay? Dito po, ito ang pinagaba ko. Tuwang-tuwa ako. I was surfing po yung channels. I saw that ito po ang tinatalaki ko. Marami pong tumatalay. Ay saludo kayo sa iyo, Trunks Channel, kay Mark Ramos. They're discussing this. Pero, thank you na madidiscuss nyo ang BACS probe of flood control project. Dati binabati ko siya. Pero I am proud to say na matagal ko nang discuss dito. Lahat po ng sasabihin ng presidente, nasabi ko na. Yan po, di ba sabi ko, ang dating presidente alam na hindi po effective yung flood control project. Kaya in-order niya na magkaroon ng re-study. Yan ang pratikong depensa. Pag may bumabatikos sa kanyang mga flood control project, mayroong flood control project. Pero hindi po yun sapat dahil sa climate change. Diba yan parati kong sinasabi? Ang sabi ng mga DTS, nasaan daw ang flood control project? Okay. So, ito na ang depensa niya. Lahat po ng sinabi ko, ulit. Yung mga dating sumusubaybay po sa akin, alam nila na matagal ko nang sinasabi ang sagot ng presidente. Kasi matagal nila sinagot ang issue ito. Salamat. Pero pasalamat na lang ako kila Trunks Rex TV and Mark Ramos. Subaybayan din niyo po sila. Dinidiscuss nila ito. Pero ang sabi ko lang, matagal ko nang discuss ito. Okay? Salamat sa inyo, mga kumpadres. President Marcos on Monday expressed support for the planned scrutiny of flood control projects. Sabi, mag-imbestiga kayo. Example ulit. Sorry, I'm still under weather. Ikumpara natin kay BP Sara. Sabi, yung pag-iimbestiga is political harassment. Dito, sasabihin ba ni Pbbm political harassment sa kanya? Yung flood control project investigation ng Senado? Nakikita niyo nga, DDS naman. Makikita nyo ang diferensya ng style ng dalawang pinakamataas na binoto natin. Okay. Sabi ni
But I guess it's not working, sir. General opinions. It did not succeed. Okay. Okay. Are you sure? You check si Villa? Okay. Ay, duda ka. Sa mga kapulisan, may mga pinalakpakan pa nga siya eh. Okay. I hope you're right. Itong dalawang ito, si General Opinions and Trixie Villa, parating magkaalyado. Sige. Parating magkaalyado. Sige. Ulitin ko, before we get sidetracked again. Okay. Nakikita nyo, this is for the DDS, okay? Kung matalino kayo, makikita nyo ang diferensya. Si Bibi Sara, pag inimbisikan siya, sasabihin niya, political harassment. Si Pbbm, pag inimbisikan yung departamento niya, lahat yan, departamento niya eh. Sabi niya, okay, welcome po. Mag-imbestiga kayo ng todo. Kita mo? Okay. Hindi po lahat naniniwala pa sa kana. Doon dyan ka correct. Hindi po lahat. Pero may mga iba na mas lalong tumindi ang paniniwala sa mga Duterte. Sad to say, that is my opinion po. Opinion ko lang yun, ha? That hit the country the past few months. Okay. Okay. In an interview with the reporters, the president, however, said that corruption, okay. Sabi niya, pwedeng may corruption. Kaya gusto ko rin malaman. With the public works project, was that only the problem? Hindi lang corruption ang problema. Sabi niya. But also science. Ano yung science? Climate change. Referring to the more destructive nature of destructive natural disasters brought about by climate change. Yun ang hindi maintindihan ng tao. Okay. We have also realized that there are two sides to this. Our flood control was overwhelmed. Matagal ko lang sinasabi. Mayroon pong flood control. Pero hindi nga naging sapat. Kaya ang sabi ng Presidente, baguhin ang plano. We have flood control but it couldn't handle it. Yan ang matagal ko nang sinasabi dito, di ba? Yung mga dating nanonood sa akin. Yan. Yung mga sinasabi ng ating Presidente ay matagal ko nang sinasabi. It's only now, yung mga salamat na lang, yung mga young brothers are now saying the same thing. Salamat po. Because the entire sa BALITA, because in the entire history of the Philippines, nothing like this has happened. We're only facing this now. Totoong nga. Sa panahon lang ni Pbbm nangyari ang mga sakunang ito. Salamat Mark Ramos, Trump, sa pag-discuss sa issue ito. Sana mas marami pa pong mag-discuss. So people need to understand, dapat ng mga tao ay dapat umintindi na hindi lang dapat ang kaso ay ang budget, but also science. What's the science? Follow the science, see what's happening. Okay, you made good and on point
analysis. Okay, you make good and on-point analysis. You do not just react to the news. Okay, thank you for the observation na JNL Opinion. Iyan ang kaibahan po ng channel natin. We dig deeper sa analysis. According to JNL, the best stock commentator, he knows what I am doing. Although minsan he disagrees with me. Well, that's just but natural. Pero when he disagrees, hindi yung banatan ng todo. Okay. Okay, that's the news. Mga sino-sino pa nandito. Si Daniel Berry Sports, si Clarice Ugilion. You know. Okay, wala na. Okay, let's Ken. Pakinggan natin si Presidente in his own words, okay? Ay, nakita naman ninyo kung gaano kalaki. Nakita naman ninyo. I don't want to talk. Okay. Ito yung sinasabi niya, pinipilit siyang mag-discuss tungkol kay Presidente Duterte. Sabi niya, I don't want to talk about it. Hindi siya mamumulitika. Okay? I need to talk about what's happened here. Mas importante, ang nangyayari sa Batangas. Marami po na pinsala ng sakuna. Okay? Nakita naman ninyo kung gaano. Kung hindi pa kayo naniniwala sa akin sinasabi, madalas niyang kasama na hindi pa parating umiepal ay si Defense Secretary GIBO TEODORO. Yan nakikita niyo yan? Yung natakpan ng balikat ng ating presidente. Si GIBO yan. Pero hindi siya nandun sa harap para magpa-epal. Nandun lang siya. Bakit po siya ang parating kasama? In all interviews, para siya nasa background. Nandun lang siya. Pinagkakatiwalaan po siya ng ating presidente. Kaya, please, as of now, wala pang suporta si Secretary GIBO. Palakin po natin ang suporta. Mag-join na kayo sa GIBO TEODORO for President Movement, yung GTFP. Huwag na kayong mahiya kung mahal nyo ang bayan. Please, subscribe also to this channel. Mag-like na rin po kayo, okay? Kalaki ang naging sira sa infrastructure. At yun ang inaasikaso ng ating presidente. Nandito na ang isa pa magaling na mayroong GTFP, GIBO TEODORO supporter po, si Tobron. Okay, miss you, Tobron. Okay. Nandyan si John Vic. Mahilig yatang umepal itong si John Vic. No? Ang tinitignan namin, in-inspection namin. Tapos yung kabuhayan. At okay, kabuhayan. Dapat yan ang asikasuhin ng ating presidente. Hindi yung pamumulitika, paninira sa kapwa politiko. Tandaan niyo, yan ang dapat gawin ng ating presidente para tayo po ay magkaisa. Kung babanatan ng mga DDS, si Pbbm, sino ang nagkakamali? Si Pbbm ba? O si mga DDS? Tanong ko,
kung babanatan nyo si PBM, o kung ang mga DDS, babanatan sa PBM sa kanyang ginagawa, sino ang nagkakamali? Okay. Di ka ang mga DDS, okay? Talagang ang laki ang laki na talaga ng tubig. Maraming nagsasabi, nababasa ko sa dyaryo, nababasa ko, naririnig ko sa radyo, television, nasa na mga plan. Nasaan ang mga plano ng flood control? Nakikita niyo yan, malinaw na ang mukha ni GIBO TEODORO. And PBBM needs to talk to his DOJ about filing cases against certain people as recommended by the Quadcom. Kaya nga, sinabi ko nga sa news na hindi pa nababalita ng karamihan sa political bloggers. Nagpalit na po ng Prosecutor General. Ibig sabihin, inatasan na ni Presidente Bongbong Marcos na nag-file ng kaso sa mga kapulisan at sa mga taong bumiktima ng mga inosente alinsunod sa war on drugs ni Presidente Digong Duterte. Okay? I agree with you. General opinions. Okay? Flood control. Nandyan ang mga flood control na overwhelmed. Nandyan na ang flood control. Na-overwhelm lang. Di ba yan ang madalis kong sabihin pag may mga banat dito, mga DDS, yes, tungkol yan? Okay? Ang galing talaga ni Toblerone. Sabi ni Toblerone, binabati ka muna ni Toblerone, ni General Opinions. PBM's time is a precious time for intrigues and marites. Okay, tama. Tama ka po, no? Kinachot nila ulit yun eh. Kinachot niya. Di na nga pinansin si Sara Duterte nung undas. Okay. Tinanong siya ulit, hindi niya gagawin po yan. Okay. Hindi niya ugaling manira ng kapwa politiko. Yan po ang hindi po naiintindihan ng kapwa ko PBBM loyalist at saka lalong-lalo na ang mga DDS at DDS vloggers. Okay? Hindi po. Huwag niyong pilitin na magbago ang ating mahal na Pangulo. Let him be himself. Yun ang katauhan niya. Let us respect him. Maybe it's up to us to do the job for him. But he won't do that, I think, unless napuno na siya. Okay. Lang. Tignan ninyo ang statistic. Nung bagyong Undoy, 400 plus centimeters ang bumagsak ng big. Dito sa Okay. Very true. Tatlo na makalyado dito. Si Tex Sibilia, si GNL, at saka si Toblerone. Ito, alam niya pati statistics. Nandiyon na rin ang kandidato ko. Kita niyo, kikita mo siya. Okay. Nandiyan na yung statistics. Alam niya. He's doing his homework. Diba? Aren't you glad? Maski DDS ka, aren't you glad that the president is doing his homework? Paano mo siya babatid ko din yan? Okay. Kita mo, mukha na siyang pagod na pagod. Pati buhok niya, in disarray na. Okay? Why don't you admire a person like that? Okay? So, up to now, wala pa kayong makitang katiwalian sa kanyang na ginawa niya. Wala siyang ADK killings. Ang bumagsak na tubig is about 700 plus. Halos dob ng Undoy. Yeah.
Kaya yung Okay. Doble po ang bagsak ng ulan, ng tubig. Kaya kung ano man yung flood control, talagang hindi po sapat. Kaya nga sabi niya, I will revisit the master plan. Okay? Yan ang hindi po maintindihan ng mga DDS na bumabati ko sa kanya at sa akin. Okay? Di ba? Madalas. flood control ginawa natin para sa mga baha kagaya ng Undoy. Para sa mga baha kagaya ng Undoy. Bago ito, kausapin nyo yung mga tao. Yung mga lugar, gumuho ang lupa, ngayon lang nangyari yan. Hindi pa nangyari. Okay. Ngayon lang nangyari. Hindi pa nangyari. At hindi, but then, hindi po yan na-realize ng mga DDS. Dahil may ba, i-blame na nila kay Presidente Bongbong Marcos. Bakit binaba? Nakalimutan nila na may 6 na taon ang dating Presidente Rodrigo Duterte para ayusin ang problema sa baha. 6 na taon po si Presidente Rodrigo Duterte. Hindi po niya naayos ang problema sa baha sa Metro Manila o maski sa Davao. Diba? Mga kapatid kong DDS, sa totoo lang, real talk po. Okay. Real talk po, mga kapatid kong DDS, magising naman kayo. Hindi pa panay sira nyo sa ating magiting na presidente. Na ang inaalala ay ang sambayanan po. Okay? Minsan, nadidiscourage na ako eh. Walang naniwala yata sa lahat po ng pinagsasabi ko. Pero pinatutunayan ng latest events na tama po ang aking analysis. Okay. Okay, patuloy tayo. Nangyari sa buong buhay nila, sa buong kasaysayan ng mga lugar na yon na gumuho ang lupa dahil napakalaki ng tubig. Tapos yung mga nabaha, ganun din. Bumabaha siguro dati, pero hindi ganito kali. Oh. Nagbago talaga ang panahon. Kaya yung climate change na aming pinag-uusapan ay talagang naging nakikita na natin. Hindi na kailangan ipaliwanag dahil unfortunately, nararamdaman na talaga natin na sarili natin. Hindi na natin kailangan basahin pa yung mga report o study ng mga scientifico. Alam na natin kung gaano kabigat ang magiging epekto ng climate change. Kaya hindi ba sa tulong lang tayo ng tulong? Sir, investigahan yung mga flood control projects, ibibisisihin daw sa budget. Oo, sige. Wala akong... Tanong, bubusisihin daw sa budget. Excuse me, I have to take my medicine. I have to take care of my health. Ang dami medicine, di ba? Adik ako sa medicine. Yan. Oh, sabi niya, busisihin niyo. Okay? Hindi siya natatakot. Okay? Climate change. Kaya hindi bale ba sa tulong lang tayo ng tulong? Sir, investigahan yung mga flood control projects, ibibisisihin daw sa budget. Oo, sige. Wala akong problem. But also they have to realize... Kasi magbubusisi yung mga senador para umepal. Umepal. Totoo lang. Alam nila ang problema sa climate change. Pero dahil sa gusto nila magpasikat, ginagawa nila ng malaking issue. Pero hindi natatakot. Hindi natatakot po ang ating presidente. Okay. Ang sabi ni GNL, pwede na akong mag-post ng comments.
If PRRD spent the EJK reward money for taking care of the flood control, etc., he would have left a much better legacy. Dumating na rin si Ruel Lengahan, isa sa pinakamagaling na magkomento po. Okay? Ruel, turuan mo nga akong mag-upload ng video galing po sa email sa aking trip. I would appreciate it very much. Or anybody of you who can help me, give me instructions, because I am, admittedly, I am not techy enough to know how to do it. Okay, ulitin ko. Thank you, Ruel, for coming by. Ulitin ko. Hindi natatakot ang Presidente Marcos na ma-imbestiga ang Department of Public Works and Highways. Kaya malalaman niya kung may corruption. Pero nang di nakikita ng mga maepal na politiko sa Senado, ay ang main culprit po ay ang obsolete na flood control na aming pinagdiskusyonan ni Ruel. Sabi ko, mayroong flood control, pero sabi niya, obsolete. Ay, nagkataon na mas tama siya sa akin. Again, I have to go back to our discussion about the flood control. But there is a flood control that is in place. Kaya lang, ang sabi ni Ruel, na tama, ay obsolete na. Oh. And I have to say, I admit that Ruel is more right than I am. Si Ruel mismo ang mapapatunay na diniscuss namin ito ng mahaba ng flood control. Okay. Yan din ang sinasabi ng ating presidente. Mayroong flood control. Pero dahil sa climate change na doble ang buhos ng tubig, kaya bumaha ng todo. Ibig sabihin niya, yung flood control na naipundar nila ay hindi po sapat. Kaya hindi po alam ng mga DDS at saka DDS vloggers ang kanilang mga sinasabi. Pero dito sa channel natin, yan po matagal na nating sinasabi. Okay. Sabi ni Ruel, thank you for your comment, Ruel. As usual po. Okay. And flood control is no match now for the volume of water poured by unusual weather. Sabi niya, hindi daw po match po yung flood control natin sa binuhos ng ulan brought by an unusual manner, an unusual weather. Thank you for your comment po. Okay. Patuloy tayo. Sides to this. Sinasabi yung flood control, talagang nang-overwhelm ang flood control natin. May flood control. Katulad ng sabi ni Ruel, talagang na-overwhelm ang flood control. Talagang magigaling dito po ang nagko-komentaryo. Matatalino po ang mga nagko-komentaryo dito. Okay? Control tayo, hindi kaya. Hindi talaga kaya dahil sa buong kasaysayan ng Pilipinas, wala pang ganito. Ngayon sa buong kasaysayan ng Pilipinas, wala pang ganito. Iyan, bakit hindi po yan naintindihan mga ng supposedly matatalinong DDS? Dahil ang rason ay masyado silang blinded by their idolization of the Dutertes. So any minor event that
Sabi ni, you can use your Google Drive to upload and download videos. Okay. Thank you, Daniel. Okay. Okay. I don't have a Google Drive. Paano kaya yung Google Drive? Okay. Thank you, Daniel. Okay. Ang natin haharapin ito. Kaya dapat maunawaan talaga ng tao, hindi lamang yung budget, kung hindi kung ano yung science. What's the science? Follow the science. Ito nga, sinasabi, medyo nagagahit na yata si Presidente Marcos dahil hindi nila maintindihan. Hindi lang yung budget, maski ilang bilyon yan. Dahil tumpo sa dulot ng kalikasan. Nature ba? Kalikasan ba is nature? Okay. Wag ng Pilipinas at politiko ang ating tingnan. US, China, and other developed countries are now experiencing the same flood problem like us. Tama ulit. Tama po ulit si Ruel Lingahan. Okay? See what's happening. Tignan ninyo, hindi lamang dito. Nakita nyo ba yung nangyari sa Espanya? Okay. Nakita niyo ba nangyari sa Espanya? Ang bubuti nga dito, di binabato. Yung hari ng Espanya, binato ng itlog ng mga tao sa Espanya. Ulitin ko. Hindi ko in-news kasi hindi yung Pilipinas news eh. Pero binanggit nga ni Presidente Marcos yung tao na nangyayari na flooding sa Espanya. Hindi yata sapat. Hindi yata kontento ang response ng mga tao sa hari nila. Hari yun na hindi matatanggal hari kasi. Pero binato ng itlog ang hari. Dahil, palagay ko, bakit ngayon lang siya dumalo sa mga natsako na? Ibahin nyo ang ating presidente. Una pa lang na nagkakaroon ng sakuna, ay nandun na siya, inaaral niya, ipinapakita niya sa tao na pinag-aaralan niya. Kita nyo ang difference in style of international leaders? Yan po hindi nakikita ng ibang political bloggers. Ulitin ko, sa Espanya, dinato ng rotten egg or egg, kan babato sila doon, basta egg, sa hari nila. Dito hindi. Nagmamahal po ang tao kay Presidente Marcos para mas maganan sa lahat ng nasa delikadong lugar. Pag masama ang panahon, lumikas or likas na ang mga bata, natatanda at may kapansanan bago dumilim. Tama. May plano nga si Presidente Marcos na magkakaroon na ng permanent evacuation center po. Yan po ang kagalingan ng ating Presidente na hindi nakikita ng mga DDS. Panay lang ang banat nila sa ating magiting na presidente. Kailangan ng mga channels na katulad ni Rising Flag, ni Kainaro, ni Papa B, ni Trexibilia, para magkaroon ng boses si Pbbm. Okay? Kukunti lang kami. Suportan nyo kami para malaman nyo ang tunay na balita na hindi po namin tinitwist. Maski may speech impediment po ko, at least dito po makakakuha kayo ng tunay na balita with deeper analysis po. Mag-subscribe na kayo sa aking channel. Maski anuman kayo, dilawan, loyalista, kakamping ka na DDS, makagibo, dito na po kayo sa channel na walang fake news. Okay?
yung mga nangyayari sa iba't ibang lugar, sa states, yung mga nangyayari, ganyan din, doon din sa mga lugar na yun. Kababanggit lang ni Ruel. Kita nyo, advance dito ang mga nagkukomentaryo. Hindi ko pa napapanood itong video nito. Pero nasabi na ni Ruel, tignan nyo ang nangyayari sa US, sa ibang bansa. So Ruel, di ka ba-believe sa presidente natin na umaayon sa iyong pananaw ang kanyang pinagsasasabi? Okay? Ngayon lang nangyari yan. Kaya gagawin natin, babaguhin natin ang mga design. Okay, tama ka ulit, Ruel. Babaguhin nyo ang design. Matagal ko na ipino-point out yan, di ba? Sa mga aking mga nanonood dati. Dati nang sumusunod sa aking channel. Matagal ko nang sinasabi na he is going to revisit the flood control project. Ibig sabihin, babaguhin niya ang flood control project. Ganyan po, kahusay, kagaling ang ating presidente. Mga DDS, magising naman kayo. Imbis na batikos kayo ng batikos, aralin niyo muna kung tama ang iyong pagbabatikos sa kanya. Huwag kayong maniniwala sa mabababaw na analisa ng inyong mga paboritong vloggers. Magtiwala kayo sa mas matindi ang analysis. Okay. Ayan natin yung mga infrastructure, mga flood control, yung mga slope protection, pati yung mga tulay. Lahat yan, kailangan natin baguhin, tignan natin na mas magandang design. Kailangan yung mga infrastruktura dapat matibay. Yan ang dapat mong sabihin. Okay? I-order ang DNR to review or mag-implement muna ng moratorium sa mga development. Kasi yung isang reason bakit binabaha is yung mga development. Well, that's always been a problem, but it's not been as severe as it is now. And again, it's climate change. It's something that never happened before. It is something that we have to deal with. There's no other way. It's something that we have to deal with. We have to be smarter. We have to be more technologically aware of what is available so that we can reduce the effects. And that is why pinaglaban natin yung loss and damage board na dalhin dito sa Pilipinas dahil sana sila itutulong sa atin para ayusin. That was his purpose. Ngayon ko lang nalaman. Para natulungan po ang Pilipinas. Pinapuntan niyo rito ang international body. Dito po, talagang mahusay magplano itong lalaking ito. Lalaking hinahangaan ko. Si President Bongbong Marcos. Mahusay siya magplano. Okay, thank you. I know. How you responded with Typhoon Christine? I'll tell you the truth. It's never enough. It's never enough. Kasi you never know what will happen. Kaya it's never enough. Tama po, he is just being realistic po. He doesn't make empty promises. It's never enough. Is the operative word. Is just being realistic. Ang Bicol region noon pa ay may basahin maliit pa siya. Ang Bicol region noon pa ay gumawa na ng malaking shortcut river, malaki dinadaanan ng barko pero sobra talaga yung tubig. I didn't know that. Thank you, Ruel, for the info. Ibinuhos ng 24 hours yung katumbas, almost 3 months or more. Ganun ba? Sabi ni Elvina, true, very true. Bibigyan po natin ng jacket si Elvina. Okay? Sana yun. Sandali lang po.
Ay, Facebook ka siguro, Bilbina. I'm sorry, I can't give you a jacket. If you're viewing from Facebook po, I cannot give you a jacket. Only those sa YouTube ang nabibigyan ng jacket. You subscribe to, you shift to YouTube, and I'll give you a jacket. Thank you. Yung sa Facebook po siya nanonood. Okay. Hindi ko makita ang pangalan mo sa Okay. Sabi pa ni Facebook ay nakita. Thank you, Elvina, ha? Let us reduce our waste, but not our waste. Alitin ko. Toblerone is very witty. He is. Let us reduce our waste, but not our waste politicians like the Dutertes and others. Okay. Nalupit ka rin na magsalita po. Toblerone, I respect your position. Okay. Tayo sa media interview. Never enough. I wish we could do more. We're doing everything that we can, but See his frustration. The people do not understand. Like me, I get frustrated when people do not get what I am trying to explain. Sometimes it's very discouraging. A simple explanation won't do. But then you see, from this interview, you can see that he's really troubled, worried about the condition of the people being affected by the storm or the typhoon or the disaster. Okay. when you lose a life, you lose a life. What can you do about that? This interpretation, when you lose a life, you lose a life. Talaga, mahirap po, but we have to accept it. Hindi po yan EJK killing. He is lamenting the fact that there are lives lost. But we have to move on. Okay? It's terrible tragedy. Yeah. When you lose a life, you lose a life. What can you do about that? It's terrible tragedy. Okay. Thank you, Mr. President, for illuminating us about the problems of the climate change, which the politicians, I think, do not understand. Pasensya na pa kayo pag nag-i-English ako kasi minsan po hindi po ako mahusay sa sa Tagalog, okay? Tagapangasinan po ako. Besides, I have a terrible speech impediment. Another video. Kami po ay nakikiisa sa inyong lahat na naapektuhan ng Bagyong Christine. Kaya ngayong araw, idineklara natin sa ilalim ng Proclamation number 728, ito ngayon ay
Ang sabi ni Trixie Villa, yung magaling na political blogger na he is so frustrated that despite those reports, nakakabacha siya ng mga bagong turn na naman itong si Astig. Kaya ulitin ko. You are distracting me, Astig, and I like it. He is so frustrated that despite of those efforts, nakakabasa siya ng mga bashing ng mga didilis. Kala mo, mas magaling sila sa presidente. Precisely. They could not even understand what the problem is. Ni-explain na ng presidente. They can't absorb it. They can't analyze it. They have no logical thinking because they are blinded by their idolization of the Duterte. Yan po ang masaklap na katotohanan. So, you can see the human side of our president. You can see it. Okay. Thank you for your comments. Okay. National Day of Mourning. Ibig mo, nag-declare pa siya ng National Day of Mourning. Bumbaya. Pagdasal natin ang mga namatay dahil sa sakuna na dinulot ng Bagyong Christine. Hindi niyo ba siya hahangaan dyan? Nasaan yung mga Duterte? Ang tanggapan ng Pangulo sa pamamagitan ng DSWD ay magbabahagi ng 60 milyong piso na tulong sa 6 na munisipalidad ng Batangas kasama ang bayan ng Laurel. Okay. Yan. Nagbibigay siya ng tulong. Mamaya magtitignan natin ang mga deduction ng ordinaryong taong bayan. Okay? Yeah, sorry. Resolution number 728, ito ngayon ay National Day of Mourning. Ang tanggapan ng Pangulo sa pamamagitan ng DSWD ay magbabahagi ng 60 milyong piso na tulong sa 6 na munisipalidad ng Batangas kasama ang bayan ng Laurel. Isinusulong din natin ang mga makabagong disenyo para sa proteksyon ng mga kalsada at tulay at tinitiyak na ang mga ito ay maging matibay at angkop sa ating klima. Ang administrasyong ito ay patuloy din na nagsisikap na mapadali ang sistema at mabigyan ng access ang LGU sa mga pondo, kagaya ng NDRMC Fund, para makabawi at mapaayos ang mga nasirang kagamitan, pasilidad o hanapbuhay na dulot ng likas na sakuna. Sisikapin natin ang pagbangon ng Batangas sa pambansa at lokal na pamahalaan, sa lahat ng bumubuo sa pamayanan at sa bawat mamamayang Pilipino. Ipagpatuloy natin ang pagkakaisa para masiguro ang kaligtasan. Okay. Ipagpatuloy natin ang pagkakaisa. Kaya nga, hindi din maintindihan ng DDS kung bakit niya hindi binabanatan ng mga Duterte. Kasi ang adhikain ng ating presidente ay ang pagkakaisa. Okay? Okay. Yan po. Pagkakaisa. Hindi katulad na BP Sara na ginamit lang yung term na unity sa pang-eleksyon. Okay? Asan ng lahat ng ating mga kababayan. Nagpapasalamat ako sa lahat na tumutulong at nagpakita ng kanilang kakayanan para sa kapakanan ng ating kapwa. Sama-sama po tayong magtanim ng pag-asa at magtulungan. Again, sama-sama po tayo. Again, unity. DNL, unity. Para sa mas ligtas, handa at progresibong bagong Pilipinas.
Okay, may komento ulit si Villa, ang aking kaibigan. Maybe they don't really understand what he meant when he says flood control is just there, but was overwhelmed by the double amount of water brought by Typhoon Christine. Tama. Di ba matagal na nating sinasabi sa ating channel yan? Hindi siya naniniwala. Hanggang hindi po nagsasalita ang presidente. Pero kasi galing kay Tatay Jack. Pero lahat ng sinabi ko ay siya ngayong binabanggit ng ating presidente. Tanungin niyo si Ruel, tanungin niyo si JNL na you have been here with watching my live stream since time immemorial. That was what I have been saying all along. And now, people will believe me perhaps because it is the president himself who has deemed necessary to explain it all in simple terms. Okay. Okay, tanyo, nandyan? Sino? Katabi ni Gatchalian? Si kandidato natin for 2028, GIBO TEODORO. Okay? Nandyan siya. Tahimik siya. Hindi nagre-reklamo. Masipag. Pinagkakatiwalaan ng ating presidente. Kaya wag na kayong magtubli sa pagbibigay nyo ng suporta kay Secretary GIBO TEODORO for President in 2028. Magkakatiwalaan po siya. I am endorsing him. And if you believe in what I am saying, maybe it's time for you to give your support kay Secretary GIBO TEODORO. Like Rising Flag. Magaling na vlogger po yan, pero supports GIBO TEODORO. Meron nga, talo nga niya ako, meron na siyang, ano ba doon? Pag nag-appear siya, meron siyang, hindi ko alam kung ano yun. Green na. Tuwan-tuwa po ako talaga po at tumutulong po ang ating mahal na Pangulo sa ating mga mamamayan. Dito po sa bayan ng Laura. Dito po, nakikita nyo na tuwang-tuwa po ang mga tao kay Presidente Bongbong Marcos. Unlike yung hari po ng Espanya, binato ng itlog. Late kasi yung pagbibigay ng concern niya sa tambayan ng Espanya. Kaya binato siya. Ganyan din ang mangyayari kay DP Sara. Kundi siya, huling araw siya magpapakita, dapat ang unang araw, pakita ka na. Ay malaki po tulong po nun sa amin. Gawa po yun, pwede po ulit pagsimula. Shoutout sa iyo. Shoutout po, Marisa. Isang masugid ko pong masugid ko pong taga-subaybay. Ay siya nga pala, before anything else, salamat sa dalawang nadagdag na subscribers ko. Channel Analytics, nagsimula tayo
6,086. Ngayon, naging 6,088. Kaya lang, dalawa. Natutuwa na ako nun, maski dalawa, araw-araw. Ayos na yan. Pero dapat madagdagan pa. Okay? Bali po, ibibili po ng bigas, tapos yung mga kailangan sa bahay, tapos yung matitira, edi babadgetin na lang po. Papasalamat. Okay. Nagpapasalamat. Yan po ang wala sa mga Duterte ngayon. Kasi naman, natural, Pbbm is in power. But at least, sana si VP Sara ay nagpakita ng pag-aalala sa mga taong napinsala ng Bagyong Christine at saka Bagyong Katrina. Pero hindi siya nakikita. Mahusay lang siya sa pambabatikos. Pero sa mga pangangailangan ng tao, hindi mo makita ang larawan niya sa pahayagan. Salamat po ako sa ating Pangulong Marcos. Malaki pong tulong sa amin. Sila'y naririto ngayon. Ng bagyo pong iyon, siyempre po, takot. Nalakas ang hangin. Sabi ko po sa mister ko, nakakatakot dahil malakas ang hangin. Tapos nga po, nakita ko, malaki na ang baha. Hindi naman po makalabas, takot. Baka maliparan ng yero, baka mabagsakan ng mga kahoy. Ganyan po. Tapos nakita po sa labas nga, nung kinabakasan na po ng bagyo, paglabas po namin, aron na po yung nakita namin na malalaking troso nung kami po naggala. Malalaking troso na mga bahay na pinasok ng baha. So dyan po nakakaantig po ng damdamin. Nakakaawa po talaga yung mga pinasok ng baha. Natutuwa po kami sa ating Pangulo. Dahil natutuwa po kami sa ating Pangulo. Hindi po ako ang nagsasabi niyan kasi nandito ko sa Estados Unidos. Ito po, makikita nyo sa akin channel na ipinapakita ang reaksyon ng mga tao kay Presidente Bongbong Marcos. Natutuwa po ko. Ganyan po, kasipag ang ating Presidente. Dapat hangaan po natin siya. kahit po malayo, mahirap marating ang aming bayan, nararating po niya para tumulong. Ganda po magiging epekto. Okay, mayroong komento pala si Trixie Villa. Dissenting mag-comment na may hagod kung iintinin mo ang maigi ang sinasabi niya o pertaining to President Bongbong Marcos. Dissente po siya. Ganyan po ang gusto kong ipaalam sa kanya, sa inyo na let us follow the example of our very good, very courteous, very polite President. Kaya nga dito sa aking channel, may rules of conduct po. So, binabati ni Marisa si GNL, si Trixie Villa, binabati si Marisa, kapwa niya member. Thank you, Marisa, for being a member. Binabati ni Marisa si Mila TV, binabati ni Marisa si Jonathan Salas, at binabati ni Trixie Villa si Toblerone. Hello. Okay? Patuloy natin ang balita. Mga kabarangay, sa mga nasalanta, dahil makakatanggap po sila kahit paano, makakatanggap sila ng tulong na malaking bagay po para sa kanila, lalo na po sa mga nasalanta ng bagyo, mga pinasok ng bahay, nag-ibang bahay. Malaking tulong po yun sa kanila. Nagpapasalamat po ako kay President dahil po sa kanyang malaking tulong na ginagawa sa ating bayan. Napakalaking tulong po ng kanyang ginagawa, lalo na po sa aming bayan na kailangan po makabangon. At dahil po sa na kailangan makabangon. Maganda rin. Maganda yung sinasabi ng aling ito, galing sa kanyang puso. Okay. tulong niya, talagang makakabangon po. Okay. At doon, nagtatapos ang ating
ang ating live stream. Bukas, tatalakayin ko. Maybe tatalakayin ko. Naisahan ba ni Coco Pimentel si Presidente Duterte? Bakit tayo isahan? Ay, antayin nyo. Unless may importanteng topic kong iba, breaking news, ay yun po magiging topic ko bukas. Okay? So, papatugtog lang tayo ng closing song. Halina kayo, katatay Jack, First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, First Channel. First Channel. Nagmamahal, loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito, minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo, mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Ating Natin.Nagunguna, loyalista at nagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Kaya mag-rumento na at magtanong-kay. Pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinyon mo at respeto. Dahil pinagbabasihan dito. At may kantahan pa, kantahan dyan. Tabay Okay, that's it. Thank you po, Infinite Stream. Sana makaka para pwede kang pumasok sa studio. It is Infinite Streams po, ay magaling ding mag-comment yan. Siya po ay kasama ni Rising Flag. Okay. Okay. So, bye-bye. I love you all. Yung mga iba dyan na huli po, mag-replay na lang po kayo. I'm back from my cruise sa Mexico. We went to Cabo San Lucas, to Ensenada. I enjoyed it. I need time to unwind, to get rid of the toxicity. Okay. Ito tapos lang elements namin. Napa-English kami tuloy ay may American nakikinig. Okay, good. Thank you.
Katatapos lang i-alis nyo. Okay. I wish you success. Okay. Thank you, Infinite Stream. Okay. Sabi ni Danel, take care, tatay. Thank you. Daniel. Okay. Thank you po. Rest assured that I respect you. I love you. I wish only good health, good fortune for you and your loved ones and your family. And I'll see you in my next LS po. Okay? Let us all join together in our fight against fake news channels. Dito po, wala kayong makikitang fake news channel. And we read all your comments, basta magalang lang po ang inyong pagkomento. It doesn't matter whether you disagree with my opinions, it's all right. Kita nyo, si JNL na tinakamagling mag-comment pa disagreeing with me, it's okay. He has another point of view. That's fine with me. Kaya kayo, DDS, kakamping, dilawan, loyalista, independent, give a follower, mag-subscribe na po kayo sa akin po. Good more night, sabi ni Infinite Streams. Okay, bye. Okay. Same time tomorrow po. Same time.